Nag-iisip ka pa rin ba ng lulutuing ulam para mamaya? Meron akong sinubukan. Pinagsama ko yung dalawang paborito kong nutritious dishes. At eto yung naging resulta. Welcome sa Panlasang Pinoy. Magluto naman tayo ng munggo pinakbet. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating recipe. At ito naman yung listahan ng mga sangkap na yan. Kung handa na kayo, tara na! Sabayan nyo na ako magluto! Alam nyo guys, simpleng-simple lang tong ginagawa natin. Umpisan ko dito sa ginisang munggo. Yan muna. So nagpaint lang ako ng mantika dahil magigisa tayo Ito yung bawang. Pagdating sa bawang, krenash ko lang yan. Tapos chinop ko lang. Bahala kayo kung gaano ko lang yung paghiwa Importante na crush natin. At pagkatapos ay ginisa ko na ng mga 15 seconds. Sabay lagay ng sibuyas. Itong sibuyas naman guys, yellow onion yan, na chinop ko lang din. Pero pwede kayong gumamit ng kahit anong kulay. Medyo malaki itong sibuyas na gamit ko kaya hiniwa ko pa sa gitna bago ko i-chop. Ginigisa ko lang yan ng mga 30 seconds. Dahil kailangan pa nating maglagay dito ng kamatis. Okay, eto na yung kamatis. So napansin niyo panay kalahati lang tayo dahil yung kalahati, yung mga tinira natin, gagamitin natin mamaya yan doon sa pagluto ng pakbet. At guys, speaking of kamatis, may buto pa yan, kitang-kita As if kita nga Hindi, may buto pa yan guys, seryoso. Kasi nga kapag niluluto ko yung kamatis, hindi ko na tinatanggalan ng buto yan. Tatanggal lang ako ng buto kapag gagawin nating salad yung kamatis. Yon. At nilagay ko na tong munggo. Itong munggo naman, prepare ko yan beforehand. Binabad ko lang sa tubig overnight. Kaya kung napansin niyo, medyo bumubuka ng konti. Ibig sabihin, medyo malambot na yan. Mas mabilis kasing lumambot lalo kapag pinakuluan natin yan. Pero okay lang kung hindi ninyo nababad yung munggo. Kahit matigas pa yan, basta hugasan nyo lang muna. Tapos pakuluan lang natin ng medyo mas matagal lang ng konti hanggang sa lumambot na ng tuluyan. Actually guys, itong unang niluluto natin ang pinakasimpleng ginisang munggo. Pero hindi porket simple, hindi na masarap Alam nyo, malasang-malasa yan. Dahil naglalagay ako dyan ng Knorr pork cube. Kahit eto lang, solve na tayo dyan Pagkalagay ng Knorr pork cube dito, hinahalo ko lang. Pagkatapos niya, nagdadagdag pa ako ng konting tubig. Kasi nga diba, kailangan pa nating pakuluan itong munggo hanggang sa maging sobrang lambot na. At pag sinabi nating sobrang lambot, dapat dito yung talagang malambot na durog pa. At ang expectation natin pagdating dun sa sabaw, dapat malapot naman yun. Isa pa pala, habang nagluluto kayo at medyo natutuyuan na ng sabaw, magdagdag lang kayo ng tubig. After 45 minutes, ito na yung naging resulta. Malapot na yung sabaw, yung munggo naman durog na. Okay na to. Hindi ko muna titimplahan dahil iluluto pa natin yung pakbet, di ba? At hindi ko nga pala nilagyan ng malunggay yung munggo. Dahil nga itong pakbet naman napakaraming gulay, di ba? Sobrang nutritious din yan. Magisa na tayo. Habang inaantay na uminit yung mantika, syempre nagti-tiktok muna ako. Ayan. At nung mainit na nga, eto na. Una ko nang ginisa dito, yung sibuyas. Actually, kahit ano naman ang unahin ninyo, walang kaso. Mapasibuyas, o mapabawang, o kahit minsan yung kamatis unahin, okay lang din, walang problema yan. So, ganun din yung ginawa ko dito sa sibuyas Chinop ko lang din, tapos nilalagay ko na dito yung bawang. So, yung bawang ganun din, chop. Pero krenash muna bago i-chop At pagkagisa nga ng bawang, nilagay ko na yung luya at sinunod ko na yung kamatis. At pagkatapos na itinuloy ko lang yung pagluto hanggang sa maging malambot na ng tuluyan yung kamatis, pati na rin yung sibuyas. Yung mga ibang bago nagtatanong, Tito, paano ko malalaman kung okay na tong ginigisa ko? Well, actually, pag titingnan mo na malambot na, automatic, okay na, di ba? Pero kung hindi ka sanay, mapapansin mo naman dahil sa amoy babango na yung kusina mo. Ibig sabihin, okay na yan. Pwede mo nang ilagay yung pork ngayon. Etong pork, hihiwa ko lang ng maninipis at tinatanggalan ko ng balat para nang sa ganun, mas mabilis na maluto. Di ba kapag may balat yung baboy, matagal yung pagluto dahil kailangan mo ding palambutin yung balat. Yun yung reason. Pero kung gusto nyo naman na may balat, okay lang. Huwag yung tanggalin. Tapos nga niyan, ginigisa ko lang hanggang sa mag-light brown na yung pork at nagdadagdag ako ng tubig. Pinapakuluan ko pa kasi yan hanggang sa maging malambot na yung pork. Ito yung tipong matuyuan yung tubig up to that point. So yan, pabayaan lang muna natin yan. Tinakpan ko lang yung lutuan At yan, kapag papawala na yung tubig, tinatanggal ko na yung takip tapos pinapabayaan ko na mag-evaporate yan. Yung matitirang liquid dyan, yung mantika na lang. Tapos nilalagay ko na yung bagoong alamang. Ito yung shrimp paste na tinatawag. So ginigisa ko lang yan ng mga 1 hanggang 2 minuto. Ito sigurado, mangangamoy yung kusina mo. Pero ito yung tip ko, buksan nyo na yung mga bintana kung pwede. Para at least lumabas na yung amoy. Although mabango yan, pero ayaw nyo namang maging ganyan yung amoy ng damit ninyo, di ba?
Tapos nga, nilalagay ko na din dito yung kalabasa. Itong kalabasa naman ay kinube ko lang. Una ko itong nilalagay dahil ito yung pinakamatigas sa mga gulay. Tapos maglalagay ako ng konting tubig dyan. Dahil kailangan nating pakuluan ng konti yung kalabasa rin, di ba? Para lumambot. Mga 3 minutes lang. 3 to 5 minutes, okay na yan. Tapos isunod na nating ilagay yung ibang mga gulay pa. So ang daming gulay ng pinakbet. Ito yung pinakbet Tagalog ha. Iba yung version ng Ilocano. So magkaiba yun ha. Just to be clear. Inuuna ko munang ilagay dito yung talong. Tapos pwede na nating pagsabay-sabay yung ibang mga ingredients. Itong talong inihiwa ko lang diagonally tapos hinahati ko pa sa gitna. Ilagay na rin natin dito yung ampalaya. Siyempre, hindi mawawala sa pinakbit yan. Tapos, yung sitaw at yung okra. Kung ano man yung sequence na gusto ninyo. Basta pagdating sa ampalaya, importante, balatan natin tapos tanggalin natin yung mga buto sa loob. Ini-scrape out ko lang yan gamit yung kutsarita. Maliliit lang yung okra na gamit ko kaya hindi ko na hinati sa gitna yan. Tapos, yung sitaw naman, nasa sa inyo kung gaano kahaba. Tinutuloy ko lang yung pagluto dito ng mga 8 to 10 minutes. So, konting halo-halo lang, no? Importante dito na maluto mabuti yung mga gulay. Siyempre, lagyan natin ng tubig. Ang bango na nito. Ito palang okay na, di ba? Tapos yung munggo kanina, yung palang okay lang din eh. Anong mangyayari kapag pinagsama natin yung dalawa? Eto, magkakaalaman na tayo. So yun guys, so idirekta lang nating pagsamahin yung dalawang dishes. At halu-haluin lang natin, di ba? Tingnan ninyo. Sa itsura pa lang, di ba? Wala namang nagsasapawan eh. Talagang nagmix sila ng maayos. O di ba? Alangang pinakbet, alangang ginisang munggo, kaya tinawag ko na lang tong munggo pinakbet. Pwede niyo rin tawagin tong pinakbet na munggo. O kung ano man. O basta yun na yun. At yun nga guys, no, pagkaluto, so kumulo lang yan, tapos niluto lang natin sandali. Tinitimplahan ko na yan. At malasang-malasa na to dahil may bagoong tapos may nor pork cube kanina, diba? Pero, para sa lasa guys, kung gusto nyo i-adjust pa, magdagdag lang kayo ng paminta. At ng asin. Pwede rin kayong gumamit ng patis kung gusto ninyo. Tapos yan, okay na to. Ilipat lang natin ito sa isang serving bowl. Tapos, iserve na natin. Siyempre, no? Maraming kanin dahil sigurado, mapapalabang kayo dito. Sana subukan nyo tong ating munggo pinakbet recipe. Kung hindi nyo ba natatry, guys, ang saya lutuin ito. Sigurado rin na gaganahan ka habang kinakain to. Paano? Sa lasa pa lang, panalong-panalo na. At, pag ang pag-uusapan naman natin ay yung nutrients. Well, kayo na humusga, nakita nyo naman yung mga gulay na nandyan, di ba? Ito na yung ating munggo pinakbet. I-check ninyo yung kompletong recipe nito sa panlasangpinoy.com. Balik ulit kayo dito to watch our new videos. O tara na, kain na tayo!